Alamin po natin ang iba pang balita sa rehiyon sa Metro Central Luzon News Express. 226 na bagong miyembro ng Philippine Army ang pinagkalooban ng armas sa 7th Infantry Division, Fort Ramon, Magsaysay, Palayan City, kamakailan. Pinangunahan ng magre-retirong Commanding General ng 7th ID na si Major General Angelito De Leon ang Firearms Entrustment Ceremony sa mga miyembro ng Class 45817 at Class 45917 sa 7th ID. Guest of Honor and Speaker naman si Judge Kelly Benino ng Municipal Trial Court in Cities Branch 1 ng Cabanatuan City. Kapwa hinikayat na De Leon at Benino ang mga sundalo na maging tapat sa paglilingkod sa bayan. Magtatayo ng isang 302 million pesos na Biotechnology Center sa Nueva Ecija ang Department of Agriculture o DA na layong palakasin ang produksyon at lumikha ng mga bagong uri ng palay. Ayon sa attached agency ng DA na Philippine Rice Institute of PhilRice, ang bulto ng pondong gagamitin sa naturang proyekto ay nagkakahalaga ng 277 million pesos. Magmumula ito sa Public Law o PL 480 ng United States habang ang natitirang 25 million pesos ang aakuin na ng PhilRice. Gagamitin ang naturang pondo sa pagpapatayo ng gusali, pagbili ng state-of-the-art biotechnology equipment at laboratory furniture at pagmonitor ng project coordination. Nais sa batas noong 1954, mandato ng PL 480 ng Estados Unidos na pondohan ng food security ng mga umuunlad na bansa. Umarangkada na ang Barangay Day na isang programa ng pamahalaang bayan ng Dinalupihan, Bataan. Layo ng naturang programa na ibaba ang serbisyo publiko sa 46 na barangay sa naturang bayan upang matulungan ng mga Bataenyong walang kakayahan o salat sa pamasahe. Kabilang sa mga serbisyong ibababa ay ang tulong medikal, dental at iba pang mga basic services tulad ng pagkuha ng birth certificate at iba pang mahahalagang dokumento. Tinuruan din ang barangay treasurer sa tamang pagmonitor at pagbudget ng kani-kanilang mga pondo. Unang pinuntahan ng mga opisyal ang barangay Tubo-Tubo, isang malayong barangay sa Dinalupihan. Isasagawa rin ng LGU ang barangay day tuwing Martes at matatapos lang kung nabigyan na ng serbisyo ang 46 na barangay ng Dinalupihan. Binida ng 79 na reformist ang kanilang mga sariling gawang produkto bilang livelihood program mula sa Reformation Center sa Barangay Pulong Buhangin, Santa Maria, Bulacan. Sa pananatili ng mga ito ng 30 araw sa Reformation Center ay natutunan nila na gumawa ng iba't ibang produkto tulad ng chili paste, chili powder, chili bagoong, at tsara at ang ipinagmamalaking dynamite leche flan. Ang mga reformists mismo ang nagtanim ng mga sili at papaya sa bakuran ng Reformation Center na siyang magiging sangkap sa kanilang mga produkto. Sa halip na iligal na droga ay sariling kabuhayan na ngayon ang aatupagi ng mga drug surrenderies. Sa pamamagitan ng Proclamation No. 323, idineklarang special non-working holiday ang October 9 sa Angeles City. Ito ay upang bigyang daan ang unang araw ng Fiestang Kulyat at Tigtigan Terakan King Dalan, isang pista na sumisimbolo sa katatagan ng mga Anghelenyo noong pagputok ng Mount Pinatubo. Kasama sa pagbabalita si Joshua Lansangan, ako si Iren Kiambao para sa Metro Central Luzon News Express.